Bait-bait naman. Uy! Ay! Ay! What is up guys? Good morning po sa ating lahat at eto na nga po no. After Nako, ang tagal namin pinlano eh. After ilang beses na epic fail na pagpaplano sa vlog, motovlog. Ito na yung pinakauna naming motovlog ngayon. Hindi na ako nakapag-intro dun sa bahay kasi late na ako sa meet time namin ni Bel. Dapat 3:30 nandun na ako eh sa basista. Ayan o, 3:38 no. Sorry. Una sa lahat nga pala, nagpapasalamat ako kay Sir Reed for Speed na dahil kasi sa kanya na boost yung YouTube channel ko no. From 20 subscribers ngayon 700 plus subscribers na. Kaya nagpapasalamat ako kay Sir Reed. Grabe, malaking salamat po talaga. Kung napapanood nyo man to, kahit imposible nyo mapanood to. Maraming salamat po. February 13 ngayon. At itong vlog na to is Valentine's special. Kasi bukas, hindi na kami makakapag-celebrate ni Bel ng Valentine's kasi may pasok siya ng 14. So ngayong day off niya ng 13, edi ngayon na kami magsa-celebrate. Mamaya makikita nyo kung saan kami pupunta, kung saan kami pupunta. Pero ang first stop namin is sa Sual, Pangasinan. Sa lang kami, sa may tabi ng dagat. Doon kami mag-breakfast. Kaya kung makikita nyo, madilim pa rin. Nasa biyahe na ako. Ito yung pinaka first time kong mag-vlog, itong magdadadaldal dito sa loob ng helmet ko. Kaya pasensya na kayo kung medyo awkward ako magsalita. So ngayon, papunta na ako ng basista ngayon para sunduin si Bel. Si Bel nga pala yung girlfriend ko. Bel, short for Jezabel. Yan. From basista, mamaya, aalis kami, mga dadaanan naming bayan hanggang sa Suales. Basista, and then San Carlos, Bimaloy, sa Lingayen, Labrador, tapos Sual na. Siguro mga isa't kalahating oras sigurong biyahe or isang oras, depende kung maraming sasakyan mamaya. Pero kung ganito namang umaga pala, ito mapapabilis biyahe namin kasi wala pa namang mga traffic masyado. Good morning. Okay ka na? Yeah. Nalaglag yung sa mic ko, yung foam niya nung sinara ko tong helmet. Oo. Ito yung bilog dito. Kanina? Ha? Kanina? Ngayon lang nung sinara ko tong helmet. Sana hindi mahangin. Nalaglag yung bilog. So ngayon papunta na kami sa San Carlos. So dito na kami ngayon sa San Carlos. So pupunta na kami ng Bimale, no? Napakaganda ng daan dito eh. Yun nga lang nakakatakot. Parang anytime may tatawid na multo eh. White lady. Yan o, dito na kami sa Bimale. Ganda naman ng public market dito. Parang mall.
Dito muna tayo, no? Check lang namin kung saan, may Jollibee or McDo. Kung meron ba sa Sual or Labrador, para alam namin kung doon kami bibili ng breakfast. Wala rin Labrador. Nako, ang susunod sa Alaminos. So dito na tayo kukuha ng order. Close pa. Ano may Jollibee dito? Kung wala talaga, try natin McDo. Kung wala, hanapin natin. Kung wala, edi McDo na lang. Oo nga. Andali lang, tignan ko muna yung daan. Baka mawala tayo. Sa Alaminos na yung susunod eh. Wala, saan na yung Jollibee dito? Hindi ko alam kung saan. Dito na lang tayo. McDo na lang. Anong breakfast dito eh? Anong gusto mong breakfast? May pancake din ba sila dito? Let's go! Papunta na kami ngayon sa Sual. Pero Labrador muna pala. Lapit na, 43 kilometers na lang naman eh. Dito na kami ngayon sa Labrador. Nag 7-Eleven muna kami kasi bibili kami ng tubig. Yan o, ganda ng dagat. Saan mo gusto dumaan? Sa tabing dagat? May daan kasi dito na tabing dagat eh. Kaso hindi ko alam bakit hindi nire-recommend ni Google Map. 2 minutes is slower daw. Yan! Welcome to Sual! Nasa Sual na tayo. Malapit-lapit na. Banking. Oh my God, may truck. Yan o, pwede kaya dumaan dito. Mukhang maganda naman yung daan no. Dito na tayo dumaan. Try natin. Oh, mukhang malaki naman yung daan eh oh. Maganda. Dami aso. Oh my God, parang mga habol. Kain pang Wow, kakaiba yung daan dito. Kaya pala ayaw niya tayo padaanin dito kasi maliit yung daan. Wow, astig. Ang daming aso. Wow. Dali. Dali. Ito. Buti di tayo dumiretso. Buti na tayo nawala. Balik na yata tayo. Parang natatakot ako dito sa dinaanan natin. Mukhang masaya naman dito eh. Sana wala lang rough road. Yun lang sana, walang rough road. Wow, mahamog. Ay, akala ko mahamog, mausok pala. Akala ko mahamog. Wow.
Buti hindi rough road. Sana walang rough road. Yun oh. Tabing dagat oh. Wow. Ay, sorry love. Hindi ko nakita. Nakatingin ako sa Waze. Ay, sa map. Sorry. Ayun na, lumalabas na yung araw. Yun o. Ay, hindi nakita. Yun o, lumalabas na yung ulo niya. Lapit-lapit na tayo. Ganda dito oh. Wow. Ganda. Nandito na kami ngayon sa papunta na kami sa beach. Grabe tong daan oh. Ayaw ko. Nalobat ako kanina. Ay, dagat oh. Ayan, dito lang kami sa gilid kasi. Wow, ano yan? Alisin mo na yung gaya. Wow, ano yan? Alright, ganda oh. Kasama na kaming aso. Uwi na kita. Pupunta kami dun sa may bato-bato. Ganda dun eh, lilim. Wow. Grabe kulay itim pala yung bato. Ha? Wala, sumunod yung aso. Hello. Wala, sumunod siya sa atin ha. Taga dito yan, di yan mawawala. Halika nga dito. Wala kaming foods eh. Oo, mamaya sunod ka sa amin. Tabigay ko sa'yo yung cheese desal ko. Halika dito. Bait-bait naman. Ganda mag-photoshoot dito oh. Ingat ka ah. Sunog. Nakartulaya ah. Paano kaya may ulitin mo? Oo. Tour guide yan. Siya yung tour guide natin. Nakakatakot. Wala nang lilim lang. Dito pa na ulit. Walang lilim. Ayun o yung planta oh. Yung... Tumigil din siya. May tour guide kami. Aray ko! Papalipad ako ng drone. Ganda oh.
Dito na tayo. Ay, ko ba? Parang ayoko na. Sige nga, upo ka. Ayoko! Huwag mo palamig. Alag ah. Kasi rin, lulubog. Sabay tayo. Sabay tayo, lulubog. Ayoko! Palamig. One. Sabay. Good, ang lamig talaga. Ready? Ay, yelo yung tubig. Hindi ka kasi naliligo eh. One. One. Hindi mo nawas-tawas yung one mo. One. Hindi, lulubog na tayo. One, two. Shit, ang lamig talaga. Ano ba ito? Struggle talaga. Betul. Ganda ba? Wow! Ay ko. Walang laman tong vlog natin, puro ang lamig. Ang lamig! Tayong dalawa lang naliligo? Oh, walang tao. Walang tao. Nag-iisa. Kami lang yung naliligo dito. Oo, kahit, ayan o. Hanggang dun sa dulo, walang naliligo talaga kahit isa. Kami lang. Tapos na kami mag-swimming. Uwi na. So yun, pauwi na kami. Oo. Grabe kalayo. Sabad na ako. Ayun na yung motor oh. Hello. Ay, naku, nainitan siya. Hello. Mic test. Wow. Yun o. Paalis na kami. Ano ba yung sasabihin ko, love? Ano pa yung makakainan? Ayo, hahanap pa pala kami ng makakainan kasi lunch time na. Para tayo nasa Baguio. Laki oh. Oh my god. Woo! Ganda. Wow! Lipad tayo eh. So guys, nandito na tayo sa Lingayen. Wow.
Maghanap na lang kami ng makakainan. Hindi ko nga alam saan maganda kumain dito eh. Sa Palawan na lang tayo kumain. McDo ulit. Saan ba? Saan mo gusto kumain? Greenwich! You want Greenwich? Kunin mo yung bag mo? Yung pera natin. Ay, oo nga pala. Kain muna kami guys ha. Halap. Hindi na ako mag-vlog sa daan. Ano na lang. Pupunta muna kami ng Lucao, may bibiliin lang ako doon. Then, diretso kami ng ano yung spa? Kawai spa para magpa-massage. Pero mamaya pa yun sa tabi ng SM yun eh. Daan muna kami ng Lucao, may bibiliin lang ako. Hindi na ako mag-vlog sa daan. Ha? Kasi last battery ko na to eh. Sige. See you mamaya. Namudulas ako. Dito na kami sa spa. Spa. So yun, tapos na kayo pagpamasahe. Ang ganda. Yeah. Yes. Ang ganda. Grabe. Init mo mas. Yung nga, napakaya. Hindi ko mainit talaga. Ngayon punta kami ng SM muna, bibili kami ng pasalubong. Wala namin yung motor dito. Baka muna. Ano lang, bili lang tayo dito. Pasalubong. Pasalubong. Yeah, may bilaw. Sa bahay. Sa inyo? Bili ka rin? Wala na akong pera. Yun o, nakabili na kami. Nakabili na kami ng dalawang 2,000 na 24 pieces. Oo nga eh. Dalawang 2,000. Yay! Umauwi na! Grabe, parang tagal ng araw ngayon, no? Mahaba ng araw. Kunin mo ba? Kaya 15 yan. Sila eh. May dalawang Uy, bayad! Kinawakan ko. Buti na lang. Wala, hindi nagbabayad. Yan lang, wala akong panghawak. Wala, hindi nagbabayad yan. Pero mainit. Mainit. Sorry, ano? Kala ko tapos na yung araw natin. Hindi pa pala. May nuggets pa. Ay, sarap. There's more time for nuggets. Kain muna tayo dito. Of course. Sarap. Init. Yan, pauwi na po kami ngayon. Maraming salamat po sa mga nanood.
And don't forget to subscribe. Tapos click nyo po yung bell notification para ma-notify po kayo kung may mga bago po akong uploads, mga vlogs, o kung ano-ano mga video na i-upload ko po. And don't forget to like and comment po sa mga gusto nyo pa pong mga gawin, sa any suggestion po kung paano ko po mas may improve yung pagmumotovlog ko po. Maraming salamat po and bye-bye!